Yun. Hello, good afternoon po. Nandito ako ngayon sa harap ng aming bahay. Ayan. Kasi ngayon kukuha ako ng lagundi leaves. Kasi yung anak ko ay medyo inuubo. So pakita ko sa inyo yung puno ng lagundi leaves. Sa mga di nakakaalam, ang lagundi po ay gamot sa ubo. Pwedeng gamitin para sa bata. Ilalaga nyo lang po ng dahon, pakukuluan, tapos saka nyo paiinom sa bata. Ayan, para sa hindi ko nakakaalam, papakita ko sa inyo mamaya. Medyo baba na ang puno. Ito ay kuha pa tayo ng ilang piraso ng lagundi ho. Ganyan ang itsura ng puno niyan, mababa lang pero nataas ho yan. Kuha pa tayo ilang piraso. Yan, kuha na tayo. Ayun ho, nakakuha na ako ng lagundi leaves. Ganito lang ang itsura niya ho. Ang 5 piraso sa isang tangkay niya ang dahon. So ayan o ang ating nakuhang lagundi leaves. Hugasan muna natin, tapos saka ho siya ilalaga. Hihiwain nyo lang siya. Pakita ko sa inyo mamaya. After nyan, pakuluan nyo ng mga 5 to 10 minutes para kumatas siya ng mas maganda kung kuha yung katas nya. Saka nyo ipapainom sa bata kung inuubo. Yan po. Ayan, hatiin lang ho natin sa gitna yan. Yan, para mas maano yung katas nya. Yan, hatiin ko muna. Nyo makat yan, saka nyo hugasan. Tapos kung bata ho ang iinom nyan, kailangan distilled water din ang gagamitin yung pampakulo. So ayan o, hugasan na natin muna to. Yan. After mahugasan, so lalagyan naman natin ng tubig, distilled water, kasi bata ho ang iinom eh. Tapos pakukuluan natin. 1 basong tubig lang, okay na. Ayan. Yan. Natin lalagay 1 basong tubig po yan. Pwede na. Tapos pakukuluan nyo na lang. Pasong tubig. So after nyan, pakukuluan na ho natin yan. Natin po sa bangkalan. Yung okay na. 5 to 10 minutes. So ayan, kumukulo na po, pero saktuhin natin mga 10 minutes para medyo yung katas ng dahon ng lagundi leaves ilumabas. Ayan. Tapos kuha lang kayo ng pang string ng pansala. Ito nilalagay. Ilis ko na yan. Ang bango ng amoy ng lagundi leaves. Pag ininom mo ito, medyo mapait, pero tamang-tama lang para sa panlasa ng bata. Hindi naman siya ganun yung super
napakapait talaga. Yan, nakita nyo, napansin nyo, nag-iba ng kulay. Medyo nag-light green yung tubig. So, ayan na yan. Yan, 10 minutes na. So, off na natin. Kalan. Tapos after nyan, saan nyo siya sasalin. Yan, iba ng kulay niya. Hindi siya may mga dahon. Yan. So, ayan na yung ating lagundi leaves. Ayan, ganyan ang kulay niya. Pag hindi siya kayang inumin ng bata, pwede nyo siyang gawing tubig. Kaya, ano nyo siya sa gatas. So, yun lang ha. Maraming salamat po. Dito na muna natin. Tapusin muna natin to. At titimplahin muna natin. Bye!